begin to. Hey guys! Tsura ko ngayon. So, for today's video, Wait, what? gagawa kami ng DIY na kawali para sa paso. Kawa, kumbaga. So, yan, nakabili na kami ng semento at buhangin. Nagawa kami ng garden pot. So, may garage sale kami. Charot. Patuyo lang po yan. So, balikan ko po kayo mamaya. At magpe-prepare na ako ng mga gagawin. So, papakita ko sa inyo kung ano yung gagawin ko. I wanted this love to survive. Now when I reckon you're high. So, yan, may gamit kami yan. Bumili kami. Yan ako magagawa. Yan ang mga hulmaan ko na gagawing paso. So, yan nga yung DIY naming garden. Oh. Yan.